Dios o Juan ate kualisa ema alihap sa ko Juan kapuni aman amajerunak lakaya kalilak di to hidang wa kumi kasin lakak kembe kaurisi to kasin pangamu komo deke Sino
Sa likutan na yun. Siya guys. Kaya siya sa likutan na yun. Bakit ang mga hula. Masaya. Uy, kaya ba? Kasi ako nakalim pero tapos kakilya sila na on, kung ako sa likutan mo.